everyone, this is 𝗧𝗛𝗕𝗦𝗕 of GMA News. Please subscribe to Ghiemz channel and don't forget to hit that notification bell. Gusto ko yan. Tayo ng apat. O, ayan na guys yung entrance. So, ayan. Mahirap, marami palang bit-bit. Kailangan namin may maraming bit-bit kasi magugutom kami, mauuhaw kami, ganun. So, ayan. All the way to Bright School. Alin? Parang meron akong grooming na eh di ba nga hindi tinakbuhan nga yung kaya nga naging Bright School kasi hindi natuloy. Ano ba yung story nun, Sisi? Dito sila pinasal yan? Nakakamiss yung talon. Okay, na-miss ko. Pwede ba kumain tayo para may lipat ko yung sa bag lahat ng bitbit ko eh. Ayan guys, so magsisimula na kaming umakyat dun sa ano daw, sa Bright School sa taas. Masakit guys, masakit ko pa. Nakapaalam sila. So medyo matagal na hindi nakaakyat sa nakapaalam. Tingnan natin, challenge, ano, ang paakyat challenge.
guys, I'm Ghiemz, Mr. Chinita Girl, singer and songwriter. Gusto ko lang kayo na imbitahan na sana i-subscribe, i-like, and share at ringin na rin ang bell sa Ghiemz channel. Huwag ka nang magpatugtog-tugtog pa. Tara na, supportahan na natin ito kaibigan natin. Peace out. Yeah.